Gusto kitang batiin ng maligayang kaarawan. Sana magustuhan mo, tatay, ang pa-surprise ko sa'yo. Sensya na, yan lang ang nakayanin ko. Sana makabawi pa ako sa inyo ni nanay sa mga susunod pang taon. Alam ko, di ako perpektong anak sa inyo. Madami akong pagkakamali sa buhay ko, pero andyan kayo palagi ni nanay. Salamat sa pag-aalaga sa mga anak ko at sa lahat ng mga apo. Palagi kang mag-iingat at laging good health. Mahal ko kayo, di lang halata. Enjoy your day. Happy, happy birthday uli. Love, Gigi. Nooy munting batang inaakay, inaalala bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala ka nang katumbas salita. Walang katumbas niyong pag-aruga.
mag-alaga. Kayo ay aalalayan at aakayin din. Pag lumuluha ay patatahanin. Babantayan kung may sakit, dadampian ng halik. At kapag gabi ay malamig, yayakapin din ng mahigpit. Ipapanalangin at kukumusta ng pag-ibig. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, sir! Ayan. So, bago ko mag-message, sir, si ma'am muna. Ma'am, ano man po ang message mo kay sir? Kung yan na birthday niya. Sana sabi ko huwag na siya magkasakit kasi mabuti naman siyang tatay sa mga anak ko. Mahal na mahal namin siya. Si Daddy, kahit hindi pa yan makapirong ako kaya salamat kay Daddy na permisaman kahit pa pag ako kami kalidora. I love you. Kaya pa na Happy birthday! Sir, ikaw naman po, sir, anong message mo ngayong birthday? Pagpadala dito. Salamat, G. Sa pinag-surprise mo ako. Ang isang yun. Sana magdawig babuhay ko para magabayan ko ka ating mga agin mo sa abang ako ako buhay. Hindi ko mapabayan na sa imong agin. Ayan. Happy birthday!